Napusin na natin to para relax lang. Procent lang yan, procent. Ihalo ka ang procent kaso meron kang usog halo. Kaya mo yan, tapos na yan. Okay. Tawa ko doon sa Muslim, Mama ko. Ayun, Mama ko. Doon ko nalaman ng Muslim din ang salita nila. Mag-alala, hindi mo mamatay. Wala po. Sa ano, mabenta na lang tumawag pag uwi namin. May tinuntahan kasi kami, Paps. Di ba? Di ba? Diba? Tingnan mo, sa best lang. Meron na lang ako itawanan ha. Mga Nani, Lord, kaya mo ba yung nagpapa-insenso? Yan po. Papatawag ko na lang kayo sa number na binigay niya. Kasi kung ano, unahin ko muna yung mga nauna sa inyo. Marami pa. Mayroon pa rin may sumunod pa sa inyo. Gusto na niya ako magpa-sense kaya tinatanong siya ako dito. pag ano ba yun? Pag-blessing. Cleansing. Ibibless yung bahay nyo. Papapalayasin yung mga negative ng energy. Tinatanong nga namin kung magkano sabi niya ako. Pag dito, 2,000 pagpapangga, ako ko lang hindi ko alam. Sabi niya ako sila, tatanungin ka lang. Sa servisan, susunduin dito. Iba kasi ang pag-insenso ko matagal. Para akong nang maghapon sa bahay nyo. Para niya akong busita. Oo, wala. Busita. Stog mo ako na sa bahay nyo. Oo. Tapos tinicheck ko pa yung ano, hilaga kanlura, saan papasok yung swerte, at saan to mag-e-ending. Tinitingnan, pati mga bisitang pumapasok, kung may pumasok na mga buds, bisita, yung nakikikain lang, tapos namumutla pa, pangit naman last, hindi naman masarap yung pinakain. Tapos tingin sa bahay, pangit, hindi maganda pagkagawa, pero pumunta ka sa bahay nila, marami pa pala. Magandang tao eh. Oo. Oo, ganyan talaga tao. Oo. Iba, ganun. Yung gano'n. Kumain na, namimigtas pa. Oo. Pag hindi mo pinagbigyan, gano'n eh. Magandang tao. Yan. Cleansing nga eh. Bilinisin. Ako, minutes yung ate ko. Yung binati mo ng may kangga. Uminis. Hindi, dati daw naiinitan ako lagi. Kahit doon. Magkarga yan. Ito. Madali lang yan. Sumunod na natin kausapin. Pagkataas na linis, diretso-diretso na. Para hindi na natin tanungin kung sino siya. Baba pa. Sige pa. Higa. Sige. Up. Okay. Higa. Lumambot na. Wala na yung process niya. Process to eh. Maganda nga yun. Parang buntis ka pa. Ha? Nakinitiyan. Yung mga usog, nakakapagpalaki ng tiyan. Tapos parang laging busog na busog ka na hindi mo maintindihan. Pakiramdam ko. O ngayon, lumiliit Parang yan. lagi kang busog. Oo, parang gano'n. Pakiramdam ko Sa tao, sa kunyari, yan. Kunyari ikaw, nakikita mo yung tiyan namin, ganito kalaki. Pero sa amin, baliktad. Parang napakalaki, parang mabigat, punong-puno. May konti lang kinain. O, pag may mga karga, katulad niya, may usog siya, nilinis muna natin. Tapos may process pa siya. Ganun pala. Siyempre, kaya ng iba, hindi pa nila alam. Pag sila nakaranas sa sakit sa spiritual, ay sigurado. Kahit sinong santo, kahit demonyo, tatawagin mo. Parang nangubalik ka. Kanina na babae, talaga nga ba? Pero, Oo. Sungit yung kanina. talagang konti lang. Talagang Ako kanina. Inaambaan napanood sila. yung video niya ako. Kasi nagsisisigaw yung iba. Talagang, wow! Oo, Wala eh. Pitik-pitik nga lang yung ginagawa ko sa kanya eh. Parang gusto sa pakin sa ako eh. Kasi ano yun, matagal na siya hindi natutulog, kaya pinag-aalala ko lang yung physical niya. Sige, sandala ako. Oo nga. Tapos yung kulang ko rin. Hinga ka lang sa mesa. Sandal ko. Okay, ngayon, tatlong beses. Opo. Opo na. Straight lang. Straight. Galang lang. Ako kukuha. Okay. Straight pa kataan. Galang mo ka. Okay. Hindi na mayos. Ikaw na gumalaw. Huminhawa na. Nawala na yung usog, nawala na yung procent. So, pagdalo mo. Ano paramdam?
Lock na natin para hindi na bumalik. Lagyan natin yung mamakaling kandado yung nag-1,500. Nag-1,500 kandado. Lock. Okay. Tingnan na 3 beses pa. Hello. Ano? Kinubos. Oo. Oo. Ano paramdam? Relax na? Sigurado? Wala na sakit? Salamat kay Kristo. Kita mo, 5 minutes lang. Kala ko, abutin pa tayo ng 7 minutes. Thank you so much. Usog yan. Pinagpawisan lang siya doon sa pagtanggal. May % pa. Sabi ko sa inyo, pag nausog ka, yung tiyan mo, pag nakita nyo yung tiyan namin, malaki. Kahit sino nakausog. Pero sa pakaramdam namin, malaking mabigat na parang hindi mo maintindihan. Okay, tama ako, di ba? Pakaramdam mo sa tiyan mo, kala mo buntis ka 10 months. Ito mo lang ako ng tubig, parang lumod. Lumalambot ng tiyan nyo. Parang kanina matigas. Siyempre, lahat ng sakit niya lalabas doon sa iya niya. Okay na, yung susunod. Salamat kay Kristo. Thank you so much po. Naka 1 na tayo. 1. Dala na.